Okay, magandang panahon sa inyo at pag-usapan natin again ang tungkol ho sa open cases. At uh, marami ho sabi nila na i-scam. Marami talagang scammer at uh, hindi natin alam kung totoo na na-scam sila o hindi sila na-scam. Pero ang objective natin dito is maiwasan na magbayad ka ng maling buwis o mag-file ng maling form. O mga mayroong open cases, paki-like lang at, at subscribe ito and then of course, paki-kopya yung uh, uh, tawag nito, uh, URL o yung link at send niyo sa suppliers at customers nyo. Yun na yung pinakabayad nyo sa akin. Okay. So ang pag-uusapan natin, sir, ang dami-dami kong open cases. Uh, daan daan-daang libong piso ang kinokolekta sa akin ng BIR. So, ano hu yung first step na gagawin ko? Oh. Actually, nakauna ka ng first step dahil nalaman mo na meron kang open cases. Eh nasusunod dapat mong intindihin, ano yung ebidensya mo o ebidensya na ibinigay sa iyo ng BIR na may open cases ka. So, ingin mo 'yon sa BIR responsibility ng BIR na uh, ipaalam sa iyo ano-ano yung open cases mo. Second, kapag alam mo na anong gagawin mo, pwede mong itanong sa BIR. Pero kadalasan ng tanong, eh ganito, eh sir, sabi ng BIR, bawat isang open case is 1,000 ang babayaran. O, Bayaran ko yung open case ko raw, Bayaran daw. Kasi hindi naman ako involved. Kaya raw at daw ang ginagamit ko. Bayaran ko lang daw ang 1,000 per open case. Mako-close po yan. Ha? Mula apari hanggang hulo, yun yung sinasabi nung mga revenue officer na nasa front line ng BIR. Ang una ninyong itatanong sa sarili mo, Tama kaya yung advice ng BIR na nasa front line, yung revenue officer? Second, kung tama siya, ano ang legal basis niya? Yan yung mga tanong mo. Huwag ka basta-basta maniniwala kasi katulad mo rin yung mga frontliner na yan, uh, naniniwala sila na tama sila. Okay lang yon Ikaw rin naman naniniwala na tama ka. Pero dapat ang paniniwala ay mayroong suporta ng batas. Nasa tax code ho yun, section 228. Okay lang yung belief. Pero belief must be supported by facts and law, sabi ng ating batas. So, wag na wag ho kayong 100%. 50% na maniwala kayo, 50%, eh gamitin ho ninyo yung utak niyo So, hindi ho mako-close. Ang dami ko na hong ginawang open cases, uh, videos, parang paano mag-close. Panoorin ho ninyo. Ito lang ho yung dapat ninyong tandaan at kung may magtatanong sa inyo, sabihin nyo rin ito. Hindi dahil magbabayad kayo ng penalty na idinikta ng BIR frontliner, e eh masasarado na yung inyong open case or open cases. Hinding hindi ho yan, sinisigurado ko sa inyo, hinding hindi ho yan masasarado. Ang pinto, okay, kailangan yung itulak o hatakin para ho masarado yung bukas na pinto. So kung maglalagay ho kayo ng pera sa harapan ng pinto, sarado na ho ba yung pinto? <laughs> o sa likuran ng pinto, paglalagay kayo ng pera. Masasarado ba 'yung pinto? Hindi. Meron hong activity o meron kayong energy o meron kayong effort na ilalagay. Ang sabi ko, e open 'yung inyong cases. So, ang unang approach bago ho kayo magbigay o maglagay o magbayad ng penalty, i-close nyo muna. Yun ho 'yung una. So, paano i-close? So kung sinasabi ng BIA frontliner, o eto yung mga uh, open cases mo, 1702, 1701, 2550Q, mag-file ka. Sir, ano ilalagay ko? hindi e, di lagay mo yung pangalan mo muna. <laughs> Para ma-identify na ikaw yung may ari Doon lang masasara. Once na gumawa ka ng return, o anong may yung report na kailangan mo isagmit, gawin mo hindi naman bawal na mag-submit ka ng return na puro zero ang laman. Of course, kailangan identify ka ron. Hindi naman bawal na mag-submit ka ng report, SLS, SLP, SLI, na zero rin ng laman. Ang sinasabi, meron kang hindi i-finile. Yun lang ang sinasabi sa open cases. So, para ma yung hindi mo i-finile, eh di mag-file ka. Ayun. So, pag nag-file ka na, trabaho ng BIR official under RMO 7-2015 na mag-issue sa ng deficiency assessment o do penalty. So once na nag-issue sa ng penalty, dun ka pa lang magbabayad kasi yun yung official document ng BIR. Okay. So first step 'yon. Second step, i-close mo na. Bakit ko i-close yung business ko? Eh, physically closed na yan eh kaya ka nga nagkaroon ng open cases hindi ka nagne-negosyo. eto ngayon yung problema sa pagko-close ayon ito pa pa Papakita ko sa inyo pag nag-close ka sabi nung oh, sige mag-close ka eh bibigyan ka namin ng delinquency verification report o minsan sinasabi nila bigyan ka ng DBR eh syempre hindi mo man alam yung DBR because yung delinquency verification report o DVR internal document okay so internal document ng BIR yan hindi mo siya internal document hindi hindi internal document yan ng mga taxpayer o ng pamilya mo galing yan sa BIR so therefore kung internal document yan for BIR purposes only yan ngayon, itong mga nasa frontliner ng BIR, sinasabi nila, ay hindi Mr. Maestro, kailangan na itong DBR, Delinquency Verification Report, e i ng taxpayer. Yun ho yung recommendation nila. ito yung itsura. Pag nakakita ho kayo niyan, wag na wag ho kayong susunod na i yan. Wag kasi ho, trabaho ho, pag, pag nag-file ho kayo ng closure, 19 of form 1905, covering letter and attachment ng mga requirements sa closure, wala na ho kayong gagawing trabaho. Ang trabaho ng BIR, mag issue sila sa sarili, niya sarili nila ng ganito. Itong mga BIR official nito, eh, tabi-tabi ho yung mag-uupuan yan, sir. Tabi-tabi. Eh. Alos wala nang pagitan. So, iabot lang nung isang BIR, nabawa, BIR number one, bibigyan niya, niya, sa BIR number two pag natapos niya yung kanyang trabaho. So, ngayon, ang ginagawaho nila, sasabihin nila, o, oh, ito, trabaho mo to. wag na huwag ho niyong gagawin yun kasi usurpation of no function yan. Usurp, bawal ho. Yung, yung ipinagagawa ho nila sa inyo, bawal. So, yung ipinagagawa nila, ikaw mag-process niyan ng DDR Bawal po yan, sir. At pwede ho kayong ipakulong ng BIR kahit na sumunod kayo dun sa sinasabi ng BIR frontliner. So, moral lesson, gawa ho kayo ng letter. Kapag inutusan ho kayo, gawa kayo ng letter. Ma'am, inutusan mo ako nito. Ganitong araw mo ako inutusan, ibinigay mo sa akin to. Hindi ba ayon sa batas? Kayo po ang gagawa nito, hindi ako. Ayoko pong maparusahan ng batas kasi nag, gina, ginago ko. <laughs> ah, Binayulate ko yung usurpation of function law. Ganun lang. So, magugulat yan. Ah, alam mo pala yung usurpation of function. Yes, ma'am. So, kung inuutusan ninyo akong gagawa nito, i-black and white nyo. wag verbal. Yun. Kasada kadalasan ko kasi verbal yan. So ngayon, gano'ng katagal nila gagawin? Ayon ho sa batas natin, tatlong araw lang ho yan, tapos na. Three working days. Working days. Ang working days ng BIR, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Okay, yan ang working days. So three days lang ho yan, tapos na. Pag sumobra ho dyan, magpalo up letter ka. Kasi nagbabiolate sila ng batas kailangan ipaalam mo sa kanila na nagba-violate sila ng batas. Okay? So, after three days, ano maku makukuha ko, sir? Ah, napakasimple. Ito ho yung ibibigay sa inyo ng BIR once ah, matapos ho yung three days. Delinquency verification. So, kung wala kang delinquency verification, ito yung makukuha mo. Wala kang records. O, pag natanggap mo na yan, matulog ka na. Ibig sabihin, yung open cases mo, sarado na. O, ulitin mo tong video na to kasi kailangan mong maintindihin yung procedures na sinabi ko kanina. So, ano pa pwede kong gawin dyan, sir? Okay. Ini-invite kita dahil alam mo, saksakan ng dami ng subpina doses tekom na in at karamihan ho, merong plano BIR. So, meron ho akong librong ginawa ayan, gusto ko sanang bigyan kayo ng libro. Ito po yung aking Facebook, kaya ka-taxpayer. Facebook ko yan. So, isingit ko lang to. Meron ho yung anak ko na activity ngayong October 26. Kung gusto ho ninyong BIR LOA training 101, ika-10 schedule na, daming umaatend. So kung gusto po ninyong uh, umaten, ito po yung i-click ninyong link. Para ho dun sa mga gusto na makatanggap ng PDF copy nung aking uh, ginawang libro tungkol ho sa paano kaya paano ko kaya ibabalidate yung bookkeeper ko o yung accountant ko uh, kung tama ang ginagawa uh, pwede ko ho kayong bigyan ng aking PDF copy. Okay, para dun ho sa mga nasan ba PDF copy ko dito? ayto ah, ito si Rain. Ayan, ito yung mga librong ginawa ko. Bibigyan ko kayo ng PDF copy ng Audit Proofing Manual. Meron pa akong 61 pieces. So, ipamimigay ko ho yan. At uh, ipamimigay ko, hindi ko kung aatin kayo nung seminar ng anak ko. Uh, is, ia, eh, gagawa ho ako ng supina Duses Tecum na seminar. Kasi napakadami hong ini-issuean ng Subpina duces Tecum. Baka isusunod kong video, uh, yun yung ilagagamitin ko. So kung gusto ho naman ho uh, tawag nito, supportan ho ako. Ito ho yung aking... YouTube video. Ayan. Tax Especialista ang pangalan ho. Ayan. Ito ho yung pangalan ng video. At ang nabi ko na ho video. Ayan. Panoorin ho ninyo itong isang video na to. Napaka-importante sa buhay nyo. Bakit ang modern ho dust natin ngayon na ipinagkakalat ng iba't ibang tao. Ako ho ay bookkeeper din. Nasasaktan ako dito. Eh yung mga bookkeepers. Ayan. So, iwasan ho nating Uh, kumuha ng mga bookkeepers na nagpe-pretend po na sila ay mayroon pong alam pagdating sa taxation. At iwasan din ho ninyo na kumuha ng mga CPA na after makuha ninyo, ma after makuha yung bayad, ay eh nawawala ho. nag missing in action yung CPA. So with that, mga ka-taxpayer kong mahal, panoorin yung ibang video ko tungkol ho sa open cases, kung open cases ho. At may mga video rin tayo tungkol sa letter of authority. At titingnan ho din yung description ng mga video ko. May mga pinamimigay akong PDF uh, file o PDF, ka, PDF ng mga iba ibang kopang pang libro. So with that, peace and happiness be with you for life. See you later.